Hello guys! Welcome back sa aking channel! Ayan, andito na naman tayo sa ating panibagong anniversary video. Ayan, ngayon tuturuan ko kayo kung paano ko na-achieve itong kilay na to at itong kilay na yan. So, ituturo ko sa inyo kung paano magkilay using a pomade and using a pencil. Especially kung kayo ay beginners. Again, kung hindi na kayo beginner at dalubhasa na kayo sa pagkikilay, you can leave this video. Check out my other videos just in case. Disclaimer, may maririnig kayo mga tilaok ng manok, nagpapala ng buhangin or naghahalo ng buhangin kasi may inaayos sa tapat ng bahay namin. So, let's start the video! Don't worry guys, kasi may demo naman tayo at the end of the video. Doon ipapakita kung paano ko ginawa itong aking kilay na hindi masyadong pantay. Pero, okay lang yun. Merong tatlong method kung paano ka makakapag-shape ng iyong kilay on your own. Okay, so the first one is yung angle method na tinatawag. Like, okay, for example, sa dulo ng tip ng nose, dulo ng mata, kung saan sila nagtagpo or saan huminto, dyan yung pinaka starting point ng kilay mo. From dulo ng iyong nose, diretsong tingin, yung black, kung saan siya nagturo or saan sila nagtapat, yun yung pinaka arko mo. And lastly, kung saan yung dulo ng mata mo at dulo ng ilong mo nagtagpo, yun yung magiging dulo ng iyong kilay. Pwedeng ganon. Pero ako, simula nung nagkilay ako, never kong ginawa or never kong tinry yung method na yun kasi nakakakain siya ng oras. Kung gusto ninyong matutunan, kung gusto ninyong magsimula na matuto sa pagkikilay, pwedeng ganon. Or pwede rin namang bumili kayo sa Shopee ng ganito, brow class. Merong tatlong stencils na pwedeng magamit. Ayan yung una. Ayan, ito may arco. Ito yung bagay sa atin. Ayan. O diba? Saktong-sakto sa kilay ko. Meron din pa-straight lang. Meron namang yung pa-straight pero may arco ng konti. Depende sa inyo. Pero ako never ko pang na-try ito. Suggestion lang naman in case you want to try this kind of method kung paano kayo makakapagkilay. Next is, of course, magpa-shape na lang kayo ng kilay sa salon or sa kahit na sinong marunong mag-shave ng kilay or mag-shape ng kilay. Kasi doon lang din talaga ako nagsimula. Nag-start yun nung nagpakasal yung tita ko at inahitan yung kilay ko. So, parang doon ako nahikayat na sige nga, try ko nga magkilay. So, may susundan naman na akong shape. So, yun na lang yung ginawa ko. Until now, yun pa rin, wala akong ibang tinry na method. Merong iba't ibang uri ng kilay. Depende sa kung anong face shape ng mukha mo. Kasi merong, yun nga, tulad yun, merong pa straight, merong straight na, meron talagang ganyan, meron namang maninipis lang, meron namang makakapal. So, you can search sa Google na lang kung ano yung kilay na nararapat for face shape na meron ka. Next is tools or mga brush na ginagamit for pagkikilay. Okay. Kung hindi pencil yung gagamitin mo, like pomade ang gagamitin mo, you have two tools. Yung spoolie, ito yung spoolie, ayan. Sa lumang eyebrow pencil ko to, since ubos na siya at may spoolie naman, let's make use of what we have. Ito, ganito yung itsura ng spoolie, para siyang panlinis ng chupon ng mga bata. Ganyan. Or, ayan, tulad nito ang ginamit kong pencil, meron din siyang spoolie. And then, of course, yung pangkuha mo ng product na pomade, which is yung angled brush. Angled brush meaning naka-slant siya, naka-pa-angle. Ayan. Hindi siya pantay. And, manipis lang siya. Ganyan yung mga magagandang pangkilay, mga maninipis, yet angled brush, para talagang madaling magkilay sa kanya. Pero, some of the brushes, like yung Anklutz brushes, magkasama na yung spoolie and angle brush. So, pwede nyo na rin bilhin yun, yung mga ganong type of brush, para nasa isang
tools na lang sila, hindi na sila magkahiwalay. So, products that normally ginagamit sa kilay is, of course, yung eyebrow product, sunod yung powder, and of course, yung eyebrow mascara. Eyebrow product, meron tayong tatlo akong may recommend or tatlong alam na kinds of eyebrow product. Gel, pomade, and pencil. Ito yung gel type. Yeah, that is gel. As in, parang foundation type. Ayan. Meron din akong pomade, which is yung ginamit ko dito sa video na to. Or mga nakalagay sa jar. Ayan sila. And of course, pencil. So, ayan. Most of the pencil, meron na talagang kasamang brush. So, I suggest, kung pencil kayo magsisimula, gusto nyo magsimula, go with may spoolie para madaling mag-blend. Okay, pag sinabi ko namang eyebrow powder, para to sa mga tao na binihiyaan ng makakapal na kilay na hindi na kailangan mag-drawing ng kilay. Yung may mga sparse area or mga kalbo na part ng kilay nila, pwedeng powder na lang yung gamitin. Ang maisasuggest ko alternative na eyebrow powder is dark brown eyeshadow. Kung meron kayong super dark brown eyeshadow na hindi mapula, you can use it as your eyebrow powder. Ako kasi, may ginagamit akong palette na hindi ko siya ginagamit for eyeshadow. Okay? So, this is the Bilena na brown palette. Ito yung ginagamit ko for setting my kilay. Like, for example, gumamit ako ng pomade or ng gel, isiset ko siya using this black shade. Though, meron siyang shimmer, pero okay lang yan dahil hindi naman ganun kahalata. And look, hindi siya ganun ka-pigmented para hindi ganun katapang yung magiging dating sa kilay mo. And last one, of course, mascara. Tulad nung ginamit ko sa tutorial ko dito, gumamit ako ng clear brow gel. So, ito yun, from Nichido. Merong tinted, merong clear na eyebrow mascara. For me, ginagamit ang clear. Ewan ko ha, this is just based on how I use clear brow mascara. Okay, clear brow mascara is used before putting eyebrow product. Pero yung tinted na mascara, you can use it after putting the eyebrow product itself. Okay, when it comes sa color ng gagamitin mong eyebrows, kung merong kulay ang buhok mo, for example, halimbawa, blonde. Kapag blonde yung kulay ng buhok mo, choose an eyebrow product na blonde ang shade. Kapag nakikita ninyo na medyo, halimbawa, humahaba na yung buhok nyo, tapos ang kulay ng buhok nyo ay brown, ganun, look at the roots. Yung roots yung pinakatignan nyo. Kung ano yung kulay ng roots nyo, yun yung kulay ng brows ninyo. Okay, take note of this. Don't ever use a shade na sobrang dark, as in almost black color sa inyong eyebrows. It makes you more mataray. Okay? And nakakatandang tingnan. Siguro, okay na yung dark brown, like what ayan, mga ganyan. Huwag kayong basta-basta mag-shade ng sarili nyo, dahil bukod sa pwedeng nyo masugatan yung sarili nyo, ay pwedeng hindi maging accurate yung shape ng kilay nyo na gusto niyo sa nagawa niyo. So now, let's move on to the demonstration.
watching my Paano Magkilay ANNIVIDEO portion. We will do this regularly pero yearly para may updated din tayo na tutorial kung paano magkilay. Malay nyo may matutunan ako ng ibang technique for you para mapadali yung pagkikilay ninyo. So, yes. Thank you so much for watching this video. Sana nagustuhan ninyo. Hit the thumbs up button and don't forget to subscribe sa aking channel for more of videos like this. See you guys on my next AnniVlogs video. Bye!